Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla,